Kumusta kayong lahat? Nudes nga pala ng Chef Hideout. Welcome po sa ating channel. Sa channel na to, di lang tayo nagbabahagi ng kaalaman sa pagluluto, pati na rin sa passive income. Ika nga, money works for you. Sa video na to, magluluto tayo ng red kidney bean soup. Pero bago yan, intro muna tayo. Red kidney bean soup. Ang mga sumusunod ay ang mga ingredients: 1/2 kilo red kidney beans, 1/2 kilo pork ribs, 2 pieces sausage, 2 pieces carrots, 5 stalks of celery, 1 tablespoon of vegeta or magic sarap, 1 tablespoon salt, 1/2 tablespoon pepper, 2 liters of water, 400 grams of macaroni. Itong macaroni, malulutuin natin ito, dente lang siya. Or dente, or half cook. Ang beans na to ay kadalasang ginagamit sa chili con carne. Pero sa atin ngayon, gagamit din sa sabaw. At sa kailangan, kasi kung sa chili con carne, kailangan inkan para wala lang toxins na natitira. So ibabad muna natin yung natin overnight sa isang litrong tubig, pero hugasan muna natin bago natin ibabad mga overnight para mabilis lang siya lumambot pag pinakuluan natin kinabukasan. Pakuluan natin, tapos iwain natin yung ibang yung ibang gagamitin natin, yung ribs. Ito ang pagpadagdag natin sa lasa sa sabaw natin mamaya. Iwain natin, hiwalay natin para talaga siya, pantay-pantay. Matapos nyan, ilagay natin sa isang lagayan. Lahan natin ng 1/2 tablespoon ng vegeta, tapos i-mix natin ng maayos para pantay-pantay ang lasa ng ribs. Pero sa mga puti, meron silang binibiling mga mga marinated na, yung mga dried na, yun ang nilalagay nila kadalasan. Pero sa atin ngayon, ito ang gagamitin natin. Pagkatapos, prepare natin yung sausage. Yung sausage na to is pork sausage to ang ginamit natin, na may halong paprika. So isa rin yan sa magbibigay lasa sa soup natin mamaya. Pagkatapos nyan, set aside natin yung mga natin, yung mga gamitin natin. Tapos kuha tayo ng celery, hugasan natin mabuti, mga limang stalks ng celery. Hiwain natin ng cubes para madali siyang kainin. Tapos yung carrots, hiwain din natin yung cubes.
Pagkatapos nyan, lagay natin sa lagayan. Pagkatapos natin maghiwa, lagay natin sa lagayan. Check natin yung pinapakuluan nating beans. Mix natin every now and then para hindi magdikit sa ano natin sa pot natin na nilutuan. Tapos yung macaroni, yan, lulutuin natin yan, half cook lang. Kasi ilalagay natin yan mamaya sa soup natin, kasama yan sa soup natin. Yan, pag kumulo na yung beans natin, lagay natin, sabay natin yung ribs natin para lumambot din siya. After mga 30 minutes. Tapos yung sausages, lagay din natin. Pag malambot na yung beans at saka yung ribs, saka natin ilalagay yung carrots at saka celery. Ito ang pagluluto nito, nasa mga 2.5 hours, depende sa beans kung gaano katigas, hanggang lumambot yung beans. Tapos lagay na natin yung remaining ingredients natin, yung salt at saka vegeta, pangdagdag sa lasa. Yan na, ready na yung soup natin. Pwede natin i-serve na yan. Bali sulit to sulit ang ano nito. Kahit hindi ka manangalian, pwedeng pwede. Tapos lagyan natin ng yung macaroni natin. Sprinkle natin konting parsley. Then serve natin. Ready na yung natin. Ready na yung beans natin. Red chili beans natin. Red chili bean soup natin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo ang video natin, huwag nyo pong kalimutan i-hit ang like, share and subscribe, at pakipindot na rin ng notification bell para ma-notify kayo sa ating future videos. Enjoy cooking at maraming salamat po.